Not for bragging, pero yung isang bata dati na hindi man lang makabili ng sariling relo, aba, ay naka-Apple Watch na ngayon. Ay di, samain nyo nga ako at mag-unboxing naman tayo na ring aking Apple Watch Series 10 46mm. Sa wari ko nga ay deserve ko naman are at sa tunay na may masusurvive ko ring mga missiles din sa Israel.